nag-uumpisa po ang lahat ng ating nararamdaman sa ating iniisip. So, what can make and break your life is your attitude. Kaya nga po, everyday, suriin nyo ang inyong pag-iisip, ang inyong attitude. Kung ito ba ay mabuti, kung ito ay masama. Ngayon po, sa problema naman ng paninira, ito po ay isang realidad na kahit saan po tayo pumunta, kahit na anong gawin natin, meron at merong taong makakapuna sa ating ginagawa, maninira, magkri-criticize, maghuhusga sa atin. Amen? Ang solusyon po ay hindi yung alisin mo yung mga taong ito. Ang solusyon ay hindi po yung patayin mo yung mga taong ito. Kasalanan po yun, no? Hindi po solusyon yung pagdasal mong mamatay ang mga taong ito. Kasi kahit na mawala yung naninira sa iyo ngayon, meron at meron pa ring taong darating na makakapuna sa iyo, maghuhusga sa iyo, maninira sa iyo. Kaya nga, maganda po yung inyong ginagawa na pinagdarasal nyo ang taong ito. Alisin nyo yung galit sa inyong puso. Dahil pag ikaw ay galit, merong kasunod na kasalanan yan. Ikaw ay makakapanakit. Magkakakambal-kambal po ang mga kasalanan na yan. Sabi nyo nga po, baka inggit. Yes, pag inggit ka, merong galit. Pag merong galit, ikaw ay makakapanakit. Kaya nga po, ialay nyo din ang inyong sakit ng loob, sama ng loob sa Diyos. Sabihin nyo sa Diyos, buksan nyo ang inyong kalooban sa Diyos at nakikinig palagi ang Diyos. Hingin po natin sa Diyos yon. Every day in our prayer, no, a clean heart. Let that be our prayer for peace. Lord, grant me a peaceful heart. Lord, grant me a clean heart free from any anger. Alisin niyo po ang galit para ako po ay payapa at palaging maging masaya. Susunod po, meron pong dalawang paraan para sagutin ang ganitong problema. You can either react or you can either respond. Reaction po, ito ay negatibo. Pwede kang makipag-away, pwede mong sugurin ang taong ito, pwede mo siyang sampalin, pwede mo siyang idemanda, pwede mo siyang ireklamo. Very negative. That is reaction. Or you can respond. Ito po ay positive. Sagutin ng mabuti. Ito po yung kailangan nating gawin. Ito yung dapat nating piliin. We have to respond to this in a positive way. Ano po ang kailangan na gawin natin dito sa isang positibong pamamaraan? Listen. Kung merong nagsasalita ng masama sa iyo, kailangan pa rin tayong makinig sa kanila. At kailangan nating matuto o pag-aralan natin yung sinasabi nila. Baka meron po silang punto. Baka yan ay isang pamamaraan din ng Diyos para ituwid tayo. Wala naman pong taong perpekto, hindi po ba? Kahit din po tayo. You need to listen. And listening needs humility. Kaya nga po kailangan kayo magpakumbaba. How can you listen with humility? Be interested, be curious. Yung paninira ng tao, kahit na ano pa yung kanyang nararamdaman o pinagdadaanan, isipin niyo po na meron positibo dyan sa kanyang sinasabi. Meron kang matututunan. Kaya nga, be interested. Tanong mo sa sarili mo, ano kaya sinasabi ng taong ito tungkol sa atin? Ano kaya yung matututunan ko tungkol sa akin sa sinasabi ng taong ito? Kung man makita mo totoo, edi baguhin mong sarili mo. Kung alam mo sa sarili mo, hindi totoo, edi dapat hindi sasakit ang loob mo. Ganun lang po kasimple yon. Pero wag niyong babaliwalain. Kailangan nating paniwalaan at kailangan tayong manalig, magtiwala sa Diyos na gumagawa siya at gumagamit na maraming paraan para tayo ay ma-reach out, para tayo ay makausap. Hindi natin alam, yan ang misteryosong pamamaraan ng Diyos, ginagamit ng Diyos. Ang taong yan na naninira sa inyo dahil merong mensahe na gustong ipaabot ang Diyos sa inyo. Our joys are the whispers of God and our problems are the shouts of God. Sinisigawan ka na ng Diyos. So kailangan open ears, open heart, no? Kadyan sa taong yan na naninira sa iyo, no? Huwag kang magagalit, huwag mo siyang babaliwalain. And then, talk to that person. Kausapin niyo po yung taong yan. Pero bago kayo makipag-usap sa tao, kailangan magdasal kayo. Kung kayong dalawa ay nasa loob ng simbahan, edi dapat na mas lalo nyo pang pag-usapan, ayusin na mas maaga. Kasi po nakakahiya naman, tayo mga taong simbahan, tayo mga nag-aaway, hindi po ba? No? Pero hindi na po bago yan. Basahin nyo ang Ebanghelyo. Noon pa, nag-aaway-away na yung mga apostoles, disipulos ng ating Panginoon. Hindi na bago yan.
Kaya wag sanang ikakasakit ng inyong loob. Sabihin nyo, normal lang yan. Pero ang hindi normal ay yung papabayaan mo magpapatuloy yung ganyan na problema. Yung meron kang sakit na loob at pinapabayaan mo na naninira ang taong ito. Kausapin mo siya. Confront that person at sabihin niyo po kung ano yung nararamdaman niyo. Tanungin niyo siya ano ba yung problema niya. Kesa do sa may naririnig ka na sinisiraan ka, pagkatapos yung iyong reklamo, sinasabi mo sa ibang tao, yung mga ibang tao, hindi naman sila talaga dapat yung kausapin mo. Yung taong naninira sa'yo, yun dapat yung iyong kausapin. And then lastly, kung hindi kayo magkasundo, and then agree to disagree. Magkasundo kayo na hindi kayo magkasundo. Magkasundo kayo na tahimik na lang, no? Maging civil kayo, pagpatuloy yung iyong paglilingkod sa Diyos, pero agree na magkasundo kayo, huwag kayong sasama ng loob at magagalit sa bawat isa. And then, God and time will heal your relationship. Ang Diyos na lang ang gagawa ng paraan. Darating din ng panahon na kayo ay magkakasundo. So, give it time. Be patient. Huwag niyo pong mamadaliin. Maaayos din ang lahat sa tulong ng Diyos at sa inyong pagnanasa na maayos itong problema. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.